Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naibag nga bigat yo amin nga sa pada papagayam. Isagot kada kayo tibong. Ano nga buhok? Mani po dito yan, Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito nga sumang bahay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam nyo ni Manong yung Nemi Ruiz, kumapakablaw ito ng baga bigat, ng bagal daw, ng baga oras. Panaran nyo ba pagayam di pagkasalitaan ni Judy? Ni Judy, diyan mo na pakailangan ni Judy ito'y idi agkalaban. Yeah? Idi agkalaban. Lagi di duwang polis, pudno polis kan polis karakter. Anyat pakailangan tibiyag ni Judy, kada iti duwang polis, pudno polis, kan polis karakter. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Judy. Papagayam intayon irugi nga ibasa sa ito talaga dire-diretson kalpas mangrugi, irugi tayo hanggang malpas ti pagkasalitaan ni Judy. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, at dadigiti lugar nga narirubok, at damat digiti lugar nga natal na. Sa dinot ayan, tinatal nga lugar. Siguro, kadigiti sel-sel-sel na lugar. Ngimura mat no sel-sel at damat latta digiti managdagdakes. Kas kumatawawagan dito tulisan. No, adda ka mat iti syudad, Manong Nemi, dito mat ipakasarakam kadigiti dumaduma nga klase, aramid, aktibidad, illegal kan legal, nga aramid dagiti tao. Numay sakan nga nalupoy kat awan pulos ti kabadangam, awan gaway mo si Kante may rumen. May sak lang inanak, Manong Nemi, siyak lang ti anak ni mama kat may sang beauticians. Idadan puot ko, agiganan Manong Nemi ti may sang parlor. Ngisot paggapuan, iti pagbiag mi. Ada pagkasaraan mi, Manong Nemi. Ada kami ti medyo nagulo nga lugar. Ado na kita'y nakatato, ado na kita'y loko-loko, awan sat makunam nga makita nga singpet. Ada man dagiti barangay officials, Manong Nemi, ngayon kaslasanda kabailan dagiti loko-loko. Ada man dagiti pulis, ngayon kaaduan ng sapagit nga pulis, kadi subatay, isudapayin, tagararamid ti may kaniwas. Dagiti protector ako nada. Ini panagubing ko, Manong Nemi, nagbasak siyempre. Naggraduar ako elementarya, aging ka naggraduar ako niti high school. Nagbasa kiti college, Manong Nemi, manipo dito'y ayan mi, balay mi, uno pagkasaraan mi kini mama, aglogan iti pedicab,
mapanagin siya highway, gaglokan akto iti jeep, nga mapanitiya, pagbasak nga kolehiyo. Kakasi manong nemi ni mama mangisaksakan, iti panagbiag mi, kanti panagbasak. Katap no makatulong akmet. In pakadak, kani mama manong nemi, nga mabalan nagtrabaho iti rabi. Ada karo ba mi manong nemi, nga ada pagtagilakwan na, iti sentro iti yan mi, iti rabi, agaramit timpanada, tunit barbecue, kandig iti street foods. Wan, iso da ito ni Nana Merced manong nemi. In presenter ko di bagi, nga tumulong kayang kuhana. Akit kinayat naman. Ibagag magdata kini mama manong nemi, nga iso nang agbati dito ibalay, tanot tikas nga sardam, naging kanat alas 9 o alas 10. Isumat pa nagtrabaho, tapno makatulong akin ko na. Inida mo anong nemi saan na kayat? Anak, kabailak mo't pailanga. O mat pagkurkurangan titid ko keng ka. Masyanak nga rot keng ka, mama. Sa maysa, di ibagbaga kaniyak. Adon ti utang tayo. Sama na kang kanayon nga do ti matandan nyo iti parlor. Sabad nga kanayon nga adult customer, di ba? Anak, iso nga tumulong ha. Ang damat may tulong ko ha. Baka maligatang ka, ti panagbasa, mapuyatan ka. Alas 10 lang. Ha? Alas 11, maturo ka kon. 12, 1, 2, 3, 4. Oh, 6. 6 hours. Wala nga 8 hours ti lumbay. No? Mang kayak. Ano nga amin ti pagganata maya? Makatulong nga rod ka na kayo, masyanak nga rod ka na kayo, mamang. Bayam, tapno saan ka tumasyang kanya kon? Makiasawa kon. Oh, lali, mamang, nakaano pa yung balasa nga kon? Hindi ko mapilobing nga nakiasawa kayo. Kasukat na di papang. Anak, talaga ka di pilit ka, natumulong ka ng trabaho. Oo, anong serving na nga eh. Nga daman pastor ka na sa trabaho, ito rabi. Sige. Basta gananad ka, kaya nalalaingem, kaya kadikiti customer yung naggatang, hanggang agpapaaram, kaya nagananad ka. Unmang, awa pagdanagan nyo, aramidag ta amin na panaganan. Inida mo manong name get okay, awang problema. Idadmet adagos ni Nana Merced, tandan ko, nukasta nga malpasin panaglang kumi, madatnganin ti oras, alas 9:30, rugyan min tagpakni. Ora da pinabati nga tagilako, nga balit mabalintumit nga. Si daen mi kini mamang Rejea, ited naman name nga barbecue. Damat digadi kundawi nga masapa kami nga makalako, masapa kami nga gawid. Tandan makabulan man name nga tultulungak ni Nana Merced. Ili mapasamak ti Jack Pulos ni namnamang pasamak man. Nera na sakit ti buksit ni Nana Merced. Kan ngay ayabak manong nemi tinangiluganan da nga nangitaray kang kuha ti ospital. Taparmi nga tirtiritir ti sakit na. Dikat siya kon manong nemi tinabati ti pwesto nga aglako. Bagta na susuruan na kon nga agaramit ti panada. Ti makadakas manong. At upat nga lalaki nga kasla. Mangururay. Iti panakalpas ti panaglako. Nakaslad na pagsasaritaan da nga dakas nga ramidan da kanya. Manong nemi pasarimet agpatrolya dagiti pulis diti ayan mi nga pwesto. Tado kam nga glako dito eh. Iso nga ayuyang dagiti manang rabrabii nga agpaspasyar. Tasidag kam nga ron iti plaza. Adaman dinagundaw manong nemi nga patrolya dagiti pulis kita anda ti peace and order. Yung ito dahi di nga rabii manong nemi kaslawang pulis. Kaslawan digiti tanod. Agkabakabak manong nemi. Numuna katududwa kam laengan nga. Aglaklako. Sa mesa na dyan kaduwag nga hampenalpas kat agpaabagatan nga gawid siya kat agpaamyanan na. Naging ka manong nemi ngayong karkarintar ko iti niya. Nagipak ni kalpasan na numanyaman tinabati. Insupot ko, imbasket ko. Kalpasan nagturong ako manong nemi ti ayan, di kita gurure nga pedicab, tapos yung kasta kita agahawid ako. Idi kasip nga tan nga paset manong nemi ti skinita, nakigtutak idi adamang gambat kanyak. Oh my God!
Hindi pa lang katsamtsambaan na ka. Nakabimbintas ka. Kung ka na kayo na. Siyempre, di mo lang inaramid ko manong nemi nagkikisak. Inapot damat nga dagos manong nemi tingiwat ko. Nakabang-bangsit pa iti. Nangapot kanya't manong nga ima. Duwa din ang tanggal kada iti takyag ko. Ti may isa ng mangtang-tanggalis nangapot kanya. Pwede ito ta. Ada iti sangok nga makita klat ti rupa na manong nemi nga ngir-ngir si nga awan ti sa baling gandat na no saan nga ti kinababae. Di mo ta sa anak mo nga makaikis. Gulagulak agulagul manong nemi. Sige, pagkatin yon. Tay pantay ti kapipintasan nga lugar kahit pagsusublatan tayo. Binagkat dakon manong nemi. Nakaamput lata ti ngiwat ko sa gapunang saan na kamakaikis. Diya ka mo no sa dinuntayan mi manong nemi, edi malagip ko. Nga kagatek, ti mga apot kanya. Kinagat ko kono. Nawayaan manong nemi, tingiwat ko, kat nagparaya takman. Arayatin na! Aging ka manong nemi nga nariknaklaeng ang tinadagsin nga danog, itirusok ko. Uray lang narigreg manong. Ngayon jak intulok, amapukaw ko tipuot ko. Jak intulok, amapukaw ko tipuot ko. Idita, naibatandak, kahit nagdisyo ti bagik manong nemi ti kabatuan. Anday ko. Yung karigatak tinagplastar manong nemi, naguludaid. Idita makitak. Adan kararangat nagiti upat nga lalaki. Diyos ko. Anda umahin ng isalakan yan. Kanyak. Uwan, nalawag ang makitak manong nemi. Upat kontra talo. Unong upat kontra maysa ko na po. Nalawag ang makitak manong nemi. Pinalawlawan da. Iti may mga isalakan kanya. Deta darupan. Dayan! Malisyan na. Iso, dumaan ang bug. Iti fake. Ay! Iyop kayo. Nagtarayan ti Maysa kadakuha naman. Si Maruno ti Maysa. Duwalayan ang tinabati, kinugtaran naman. Hindi nang isalakan kanyo. Natulid. Sa rin sublat manong nemi, klinayin kik ti Maysa, nagtaray da amin eh. Manong nemi, tiyan mo kitigit na isalakan akon. Ngimidita, tumakberak. Ay, saan ka karimatlanan, no? Ha? Agama na ka. Iso na din di makauna? Kaya siya nga roden? Insalakan na kuno. Di ko na, iso na din di makauna? Kaya siya nga roden? Hindi pa lang nakursunada ka? Hindi pa lang nabaig ka matang nasisiiman? At agayam ka duwak nga mang sisiiman ka? Iso na din di makauna? Siya nga roden? Nga kursunada unay keng ka? Nukas na. Ang damad-daga sa panggap mo kanyak. Awan di daga sa panggap ko. Nulagid di tumayat ka. Hanga mga pilitin. Kuna malano. Ay! Nagsublida! Ay! Nagsublida kaya mo. Adaan armas tala. Uy! Pang-or? Imo ko? Agure ka. Patsun kay malayangin. Manong name na laing nga talaga. Agmay may sa. Idintot ada pang-or kan imo ko. Dagiti upatin mo nagsubli. Nakaagaw manong name tilalaking mga salakan kuno kanyak. Iti pang-or kat pinang upang-or na ida. Nakaagaw pati imo ko manong name. Kat deta. Ngim saan naman tabagkungan ida. Manong name dimteng digiti pulis. Dimtengan digiti pulis manong. Nga nakaigami ti pang-or kinimo ko dinagmaymay sa nga lalaki manong name akin narangit digiti upat.
Inem nga pulis manong name. Wen, tinilig da dagiti upat, raman itibay may sa nga kinalaban da. Boss, chip. Ape, pati siya tiluin nyo. Insalakan ko ato napapsat nga babae. Nang insalakan? Nakaigan ka mo ko? Ken pang-or? Isang umay ka? Ay, boss, chip. Kaslasanak nga mo. Ama mo ka. Si kamanen. Sir? Yes, miss. Hanyong iram naman ni Sona. Sona nang isalakan kanya. Kontra ka nagitupat. Wala nga adok kaso na ito nga lalaki. Di mo mo? Boss, chip. Ano nga kaso? No, saan nga nagsubli nagitupat? Baka sikatiya isublat na. Rapist mo dito nga tao. Boss, ako pa rin ko ah. Kung nakaroon, jacket nga tagikuan, di babae nga, no saan nga voluntaryong edad na kanya. Basta pati si ka. Umay ka di presinto. Umay ka! Katsyak sir, hanak ka din umay? Mabaling umay ka. No, agreklamo ka. Kaya oras saan ka agreklamo, adot kasun ligit oy. O nga, apa nga nagmaymesa ka? Awan nga sa kaduak, sir. Intry mi to hospital. Siya gayam ni Judy, sir. Siya man ni Sargento Jan. Sargento June. Dito yung mo dito eh. Boss, sa anak pa na kaya mo ah. Siya ni Carlo. Hindi bibiyang na nasikaman ni Carlo. Sige. Miss, makilugang kan di patrol cart itulod na kan di balayo, ha? Sa amin to mapanin ipupuk na gito nga 5. Manong nemi di may tulod na kun gusto ni panagyaman ko kiniya Sargento June. Sargento, thank you. Arami dami lang ti obligasyon mi. Ito iya pagreberam mi. Napintas ka. Iso nga talagang adu digit agdres ka. Gwapo ka met sir. Hey! Siya nga rod. Hana nga gwapo. Thank you, Carlo. Siyempre, insalakan na ke. Naman pa'y sika ko matimang ramas kanya nga sumangsublat, no? Hanga nagsubli ko pat. Anyway, thank you. Di sa lutsud ko, sana ka din ang gwapo. Gwapo ka, no? Makapagpukis ka. Patidog ta buhok mo, eh. Kaya na, gwapo ka, no? Saan nga ka sa tarwatin? Langam ti. Langan na ti durugista. Oy, saan nga nagaramat ti ba illegal drug sa chip? Si Kamet. Sargento. Amamunak. Ni uminom. Kaya duminom ti arak. Ang sigarilyo, iso lang. Sige, sir, mataktak kay luwan na yun. Sige. Judy, into maminsan, agan anad kan. Inyo storya kini mama nung name tinapasamak. Dahil ito, di ko nakken ka, anak. No awanin, Jay nagmaymaysa nga nang salakan ken ka. Nagbaligin di kiti upat nga nagramos ken ka. Di ko na yun, mama. No awan di kiti polis. Naroon na kani Sargento June. Nagwapo, mama. Sino kumata nga kras ti gwapo ang pulis? Kaya nga rod, pulis karakter. Gwapo, men. At ako madi nga panggip na kanya kay. No ba'y kunana nga sa anak ka no matapilitin. No, madiyak. Awang ka no ba tira na mes na. Ito na minsan manong naming kaadak iti school compound. Iti kimitak tiruar. Kasi mabigbig ko ti. Naka-istambay nga may isang lalaki manong name. Iti rumuarak. Masadag kanyak. Nako. Hala. Hi. Kumusta kan? Di na ka mo? Kasi lang mabigbig ka nga rod eh. Dat atid doon nga buhok mo, saka nakakipis. Sa but pandalon mo nga maong. Sa kaslasa nga malablabaan tabadong. Saan nga nadungrit?
Kastoy lang ti, um, kastoy lang ti style ko. Agdigdi ko sakmet. Agsyam-syam po akbat. At dugabok. Malagip na ko. Si ka ni Carlo. Thank you. Malagip na. Umaling ka din awisan ka. Rumben ka din talikakin ka. Ang sakit naman. Nasaya nagmatatawa. Kan patgan na nga awisan ka, nagmerienda. Tamno, yamamo ka na yung bagking katibagik. Manong nemi ka puta na siya at met tipanggap na. Simurtak na pangkamit ti kasitgan na food chain. Nagorder ka. Oray mano. Mangyawit kan tupay. Tapos may kastagat saan kantong naglutluto. Mano kayo? Duhakam lang kini mama. Agkatrabaho ni mama iti may sa parlor. Agkas kasara kami lang. Diyan ang ituludan yung kanta kami. Kanya kidi. Talagip kon. Ikarkaragatan ni mama. Dimang pabasa kanya. First year college kon. Iti kurso ng accountancy. Napnusa nga marigatan ni mama ko nak. Agtatrabaho og trabi. Bayam. Tamani po din ito na rabi. Siya akong ti kwardyam. Ha? Di mo kayat? Hatid sundo? Tapno awan ti agpanggap nga mga ramit kang garidakes? Siya tagbalik na bodyguard mo. Nagyaman na, Carlo. Kat, api nga sa tilangam. Sige, taga-ano ka? Dati-data akong nga palaboy. May sakare kong kunada ng street children. Di makalak akas na tibiyak ko. Nagpatingga akla ti third year college. Third year elementary. Grade 3. Amok mo yung solo tinagan ko. Kanamok mo't basit agbasa. Ano nga ti trabaho? Ado trabaho. Baka hold-upper ka. Maka-snatcher ka sa trabaho. Ado nga rin digiti mangijijaya kanya ti trabaho nga. Tiyakmat kayat. Ope nga di mo kayat. Illegal naman. Kasi lang ni ama ni Sargento June. Nilakayan mo sa akin. Amamok ni June, Sargento June. Nagkubingan kami. Nagkaskulahan kami, di grade 3 kami. Kadi. Amday jay, pamaran na lang, tinuwan na, itbalod na. Alam mo, maling balon. Best friend ko eh. Ano yan? Ngayon mamok activities na. Nanaruna ka ni father na. Drug pusa ni father na. Abi nga saan nga tiluan ni Junior. Eh, nga rin eh. Iso nga nadaduma, kantsawag ni Sargento June. Kunam lang sa Sinopolis, di naman tiliwan di ama ng amo nga drug pusa. Iso na't mangyayaya kanya, di ama na. Balo matin ni Senior. Ni mamang mo balo? Baka kit nagkursunatan to ni Senior. Di ka magtrabaho nga rin siya ng trabaho. Oo, trabaho ak. Dito tiyandaan, kargadurak. Kaya makita mo, timasal ko, pigsaak. So, lang ang kargador. Sulat kaya kay kargador. Adot mga ayab kanya nga politiko. Bali na kano nga bodyguard na. Gunman da. Tsak kahit illegal eh. Ore kastoyak lang. Palaboy-laboy. Ado man timangin tsaka kanyak ti illegal. Naglako ka no ti shabu. Ado ka no mapaglako at ado ama mo. No way. Carlo. Manipurita ha. Siyak tagbalik ang protector mo. Siyak bodyguard mo. Oras na doon pa panam. Eskwela. O no jay plaza. Kabayatin nga naglako ka timpanada. Nagyamanak. Yung oresan latan. Hanto nga tamatan nga maulit na pasama kanya. Ano nga saan? Hanggang sardin na ganyay. Kung ano siya sinuman, nga krusonada kang ka. Atot maramaramas dito eh. Gusto nga oresan mo kaya.
Agbali na ka protector mo. Kwardiyan ka. Taapin namin. Sayang ka eh. Hindi pa lang ang krasakin ka. Nangig mo man. Diba? Awang piti babae nga rin namas ko. Tadyak kahit nga tagikuan di babae no saan nga voluntaryong itad na. Nung gastado di babae nga na nagpadasa mo. Gwapo ako mo, di ba? Nadumad di ka tutulunga. Nung nakasagana da nga mga sagot ti amin da. Apikit di nga saan. Kat kasapulak mo. Chikboy kagayam. Huli ka sa tilangam. Narigat kami nagpaidamak eh. Anya? No, adagkid daw. Ang pingid din niyang patgan. Kabay laklakid nga ited. No, nyaman ti pakaragsakan na. Manong nemi inaramid nga paiso ni Carlo. Iti ng gwardya kanyak. Wen, adala tati asideg kabayatan ngaglaklako kami kinina na Merced. Iti tagilaw kami. No kasta nga agipakni kami, nagidalimanik kami, umay tumulong iso na. Isot mangurnos ka dagiti tugaw, mangkupin ka dagiti pulded nga lamisaan. Ay, barok, pakaawan ti tandan ko keng ka, kabailan mi. Nagsabsabot tandan na. Pambarak ka bantayan ni Judy. Kasta. Iso peti, inak ituludog iso na, ganun di balay na. Mga met no, into na makapag-wayas kiti dalan, kiti dadadagas nga ramidam keng kuana. Sigamit na ng Merced. Ape ko mapagaramidak madi. Kit protektarak na rod. Ay item sona. Ay itek sona. Nakasagana kamatay. Masarak ni baklaki di sona. Agad na siya ulit. Basta. Kad sigamet. Judy, anat marik nam keng kuana. Wala ni Nana, api saludsudin nyo data. Wano na ni Kadi Sargento, tikayat mo, ha? Ala, anat na nakisagpawan ni Sargento Jun dito eh. Saritaan day Nana Merced. Oy. Makadlaw ako na. Agkarabal kam gayam ka na pulis nga gayam ko, ha? Amat, Carlos, awamat pa yung magbagana. Angin kang kanahin ngumay nito, nagpatrulyada. Kang kanahin na kumuskustaan ni Judy. Madlaw ko mat nga na ba nagkursunada na. Alam ni, nana tilad madlaw. Ay, kat madlaw ko gabuta. Babayak matakaskeng ka. Sinungat kay kayat mo ita. Di pudpud nga pulis, uno pulis karakter. Alam na naman sa sanak mo na pulis karakter Ape, nag-aaramid ka rin di madi? Baka kastan mapasamak keng ka. Gabuta lang ang nga ron ti bad boy. Nana Merced. Ala, pasensya ka na. Ang napigsa ngamin, kinalis imagination ko. Lukas na magbagna kami kini Carlo manong nemi takay kahit may magnangin taglukan. Naman igaman na timak kit kibinan na. Abay kibinan na. Tapos saan ka matulid? Nanas ka ng bagkating ka, at bagkating ka pa eh. Carlo, Abay, talaga ka din ipatpatig na? Ipatpatig ka. Di ka ararman na. Ararman ka. Bako saan ka akayan? Tapay met. Umuna-unay, awan turong tibiyag mo. Siga pala nagko na nga, palaboy-laboy ka. Ada matrabaho ka. Kargadurak di siyandaan. Umanikad lang datang, nga trabaho. Kahit mo sawan, naggraduara, kas pagkarigan, may sakton ng mga opisina, agbalin to lang kargadur, tagbalin asawa. Tapay. Dito ka di nga pagrukudam. Ti ayan. Sabagay. Asinok malayang na talagang agbaling nga karibal ko ni Sargento Jun. May isang pulis iso na. Pudpud nga pulis. Idinto takunan na Merced na posibleng agbalin na itong pulis karakter. Ano sa magdatas pagarigan makapatayak gabukin ka. Ngem
sakto lang ata sumardeng nga gayat ken ka. Nawan to di kong damay ko. No kasawa ka iton ka ni Sargento. Wala nga hapi kong ang kami ka ni Sargento. O piti magbagana, ur-urayim nga di bagana. Inikkandak ti problema eh. Nagbali na ka problema. Bayam, manay po din itong bigat. Di na ito makikita. Carlo? Ang peso. Siya gayam din nagbali nga problema. No, karibal ka maging Sargento John, kahit nagbali nga problema, tapos no awanin tag karibal, ipabusoy kon ken ka. Ipabusoy kon ka ni Sargento. Siya akong nag-giveaway. Gabot ipatpatig ka. Awan doon ti problema min tubigat. Nintulangin Sargento ti mang pasyar ken mangitulod ken ka. Manong Nemi, idi asudag kami ni Balay, ti pagkasarami kini mama, nagkiktutak, idi adda nakaparada nga kotse ti sango, ti kasera. Uy, adang sasangilin ni mamang mo? Baka no imparking da lang dita. Api ko dito pangiparkingan da sa pagarigan, no sanga dita, balayo, iti rantana papanan. Aguri ka. Kasla mabigbig ko ti kotse ha. Hindi nakasidag kami manon Nemi, binigbig ni Carlo. Iso. Kotse dito ni papang ni Sargento Jun. Kung nagtupay kami na, nakita na siguro ni mamang mo, kursunada na, pinasyar na. Nakaw, junior kin senior. Agaram da ka lagi ti agina. Talagang awan sakit pasit ko talaga. Gusto di desisyon ko. Sa anak to na makikita yung tumbikan. Sige, dito kan. Nagawid ako. Nadamit lang pagawid na may. Di tiyandaan. Nada quarter may kargador sa jay. Di kan tuman kami umay makitiyanda nung makita na ko ma. Nin sa mamang mo lang ti makitiyanda. Carlo, agyaman hindi may bagbaga nga awang kanto na. Baka kasapulang ka talaga ang protektor ko. Gwardiyak. Wala nga nagbali na ka problema, may. Sige, inakon. Indrokat ko manong Nemi ti ruwangan, nakalukat ti ridaw. Kadagpeso, ada sa gayilin eh. Mama, may isa nga. Guwapo mo't nga medyo na lakayin. Guwapo kas ni Sargento Jun. Mama? Ay, iha, anak. Ada ni Chung mga Ramon. So ka dito ko ng kakaiso ng anak mo, kabalasang, ha? Oh, kung kasanot ti pintas mo, basta ti pintas na. Mother like daughter. Kumusta ka, iha? Kastoy, nagtatrabaho ka tirabi, estudyante ka daw sa kanilang marigatan. Naskin nga tulungak ni mama. Dito ko matirason. Minda, tapno, aklo na mo ti panagayat ko ken ka. Tuwatanukan ti mang babasa ken ni anak nagan mo? Judy Chong. Judy! Saan ka nagtrabaho pa iti parlor? Dito ikalagtanunig ti pagkasaraan niyo. Kan adayon yun dito eh. Ikan kahit nabimintas ng pagganan. Apartment. Awanin ti panunod ko ti. Agasawa pa eh. Rumbeng una, ubing ka pa eh. Kasapulam. Kasla kanyak. Balwak matang na bayag. Nagsapsapulak at sikat na sa pulak. Minta. Anak mo ko ng Judy. Di mo kaya't nagkasawa kami ni mamang mo. Kat saan ang nagtrabaho? Oras ka, saan ka nagrikat pa nagtrabaho trabi? Siya kung di makamuha na kayo nga gila. Itin ko na amin nakasapulan nyo. Agyang kayo tinapintas nga lugar. Anak ako na miha. Awang kanyang desisyon ta. Chong,
Mama, sumrek ako ni silid ko. Kahit kunti na. Sige, ha. Manong Nemi, malagip ko ti ko na ni Carlo. Nadragpusar ka no ti ama ni Sargento June. Diyos ko, problema. Kasano no, mayat ni mamang agasawa da, denada. Kasano no, pati ni mama, kit may raman nga, agila ko ti siya bu. Magbaling nga dragpusar. Kasano no, ipan na kami nga, paso ti may sa nga, napindas nga balay, kat agkakabalay kami. Kasano no, di pa nang kitkita na kanyak da dyan nga lakay. Kaslag kursunada na kursunada kanyak. Diyos ko, ang mga napagrepitan na kami agina. Uy, delikado. Kabigatan na Manong Nemi, kabayatan namang man kami kini mama. Ma? Di ko nain nga, kahit today dyan nga, agar-aram ka na kayo. Anak, numaminsan ka, mayatak. Anya? Itanyang gapo. Nabanugak mo din eh. Nagbintas ti offer na. Litsong mga roman. Ipan nata ti apartment. Napindas nga apartment. Kompleto nga alikamin. Sana ko nagtrabaho. Kasi ka, awanan ti problema kapag itid na amin ang pagsapulang nga agbasa. Ngem, di yung kadi amamu na isuna. Amamu yung kadi una isuna. Amamok. Nabayagan dito eh. Hindi yung kadi amu no anyat pagsapulan na. Negosyo. Ano't negosyo na, mama? Real estate broker ka, no? Mama, drug pusher isuna. Hanya? Drug pusher? Suna ka mo, namamok. Namok ka ni Carlo. Diya, Carlo? Palaboy-laboy Carlo nga nang isalakan kang ka? Ngawan pagtrabahuan na? Illiterate? Alam mo, mamamat, amo na matagbasa kan agsurat ha. Kargador di sandaan. Isod nang ibaga, nga drug pusher ni Roman? Unma, kahit mo sawad, ama ti pulis, drug pusher, so nga road. So nga natulad ng mga ramit ti kasi ata, pulis nga ron, may sa pulis di anak na. Baka di pulis dito lugar to, protector da. Alaalanda ka nun ni Carlo, nagbaling nga drug pusher. Angin, tinamat kayat. So nga mama, noon yaman panggip yung saan. Jacket mama. Tano makidan na kay kada dyan nga lalaki. Agsulo aklangan. Ngat amoyo, baka pati siya kat pakiramramas na. Uy, isang kagsautikas na. Nakasasya di tao. Kinabud noon na kat. Aday papatpat na kanya kita kwarta. Ang problema ka ti kwarta yung bigat sang gadi. No, nasulbaran. Ni Mama Muhammad. Pinasuksukan na kayo, mayat kayo matan. Anak, hindi ko mapailangan awan ti masaraka. Ngam, gabutadan ni Ramon, isunturumbeng ko na. Mama, awan ti masarakan nyo idi. Tao may agarim ka na kayo. Ngamit tataddan, at nakasarak ka na kayo. Depende mat na mama, no na siya, no saan. Saan nga dakas nga tao ni Ramon? Ay, di problema maya. Ma, nakasesayaan ti kasasaan ta eh. Urin dududwa talang. Naragsak taon ti problema ta. Ngayon namangalak at tinayon ta. Ang mga nagka-problema na tutakil. Isang panunod kay mama. Nagpanunod kay kuma. Ngem, awan ti na aramidak manong nemi tani mamati nagdesisyon. Manong nemi. Gabutan dagahin mo nagkinaawatan da manong. No agawidak dito iya, manipod iti eskwela, madanon ko ni Chong Ramon. Roman ko na kuma.
Nagkakaedadan ka ni mama. Manong nemi numuna, tadyak betul makita ng paiso ni Carlo. Yung paiso naman tin, manong nemi, saan na pa nagpakita ka. Lumapan ako naglako, tirabi, manong nemi, saan ako nga palubusan pa ni mama. Apay ko lang, papagkapay lang aglako, mapuyatan ka. Awan ti problema ta, gabot ta, ikanakmat ni Chong mga Roman, iti kwarta. Nga parakan ka, para kanyak. Magkit kita ta apartment nga pangikaran na karata. Sandak na tinungpal. Hagabot ta siyak ti rombe nga matungpal sa akas ka. Kasabulak. Doble. Maragsakan nak. Maragsak kami nga dua. Ken, ti financial nga problema ta. Isun di mang matin. Ikatantayin nyaman na panagdanag mo, anak. Okay yan ti piyag ta. Awan ti problema ti panagbasam. Awan ti maramit ko, mama. Takay man ti matungpal, gabot na takay ti inak. Sabi ko mga artis ang ito agbabawi. Saan itong agbabawi? Iti eskwela, manong name iti na minsan, na panagawid ko, kiktuta kiti makita ti patrol car di kiti pulis. Ape nga ta. Ada nga ta may dati niliw dito eh. Imamon met. Ako ti gulo. Ageng nga nga may sa tidimsag kadakwada kit umay kanyak. Ni Sargento June? Hi. Ay, Sargento. I miss you. Awang gamat kami ni ti Placid, Rabi. Tawanan ni Nana Merced. Insarating mo ka nun ti nang tulong keng kuwana. Gabotasan ako na palubusan ni mama. Gabotan niya. Nadamin kabalay-nan. Sampayin mapa nagtatrabaho ni mama. Suportaran na kami. Di kabalay ni mama. Sino? Di mo kadem mo? Papang mo ka no? Hit mo sawan? Ni mamang mo, tibagbaga kiti, ibagbaga ni papang ko nga. Baro itan nga. Di ba? Ruman tinaga ni papang mo? Yeah. Papagisuo na eh. Nini papa, para kini mama. Di anak, para mati anak. Mabaling ka di nga. Itulog na ka. Agrogan ka ni patrol. Ken sakbay nga itulog ka. Mabaling ka di nga. Sikakin siya lang ti maban agbiryanda o a dinner date. Sargento. June tinakan ko. Diya kayat. Di mo kayat? Diya kayat nakalpasan nga ni papang mo. Katsikamat kanyak. Kaman ano, senior ken junior. Mother ken daughter. Pahayan na. Please naman. Tsak pa rin nga polis nagpagpakasi. Umikan. Sige. Pinagustuwak manunay. Manong nemi na panggam nagmerienda ka nakapagpagkat at talaga ti panagkita na kanya. I love you, Judy. Gawa na kita tangayat. Ngiman niya, dinakayat? Ang sakit naman. Pulisa, gwapo ak. Unta na siya ka di Carlo ti kayat mo? Laglaglaon na yung tapanunod kan pusom no na diyang klase di tao ti kayat mo. Gaya mo iso na? Yeah. Adon nga kaso tinang salaknibak kang kuana. Adamat na nagrikundawan nga sinalikniban na, insalakan na, nang runa idubing kami. Ada utang mo kang kuana. Baybayad na bayad ako. Ada baga na kanyak.
Ni Carlo? Ano yung bagana? Saan ka kano nga nasihat nga polis? Hanya? Padpataksin nak di dyan nga gayem ko. Gabatasan mo ka naman tiliwan. Dagi di drag puset. Abi ko mga saan? Lipapang mo, drag puser ka no? Naloko talaga na dyan nga Carlo. Kaya't naklada da Ellen, hindi pa nagkaribal mi. Nagkaribal kami saan ka di? Nagsurrenderan. Saan nga pagpakita? Nagiboy. Parakan ka. Kasat kinasiyat na gayim. Ngayon bati na pa yung baga? Nga protektora ka rin di drag puset? Nga ti amak kat may nga drag puset? Nalukong talaga tayo dyan. Makita na. Oras na kabayad akong. Parungsot ko't pagbaludan ti loko. Manong nemi agap kabalayan dat tito wano chong roman ken ni mama. Ada dagiti kundawi manong nemi nga mabati da nga dududua diti pagkasaraan. Iti na minsan nga malem nga nasapaak manong nemi nga nagawid manipo di eskwela. Ada ni chong nga mawan ni mama. Chong? Dagagaya man. Ni mama. Ada lapan na ginatang. Oh, ada mamirian tayo dito. Ginatang ko. Pag minada ka, sana ka mabisin, Chong. Sige, Chong. Manong Nemi, sumre ka katisilad. Diya ka muno apay. Nga saan kong inlak. Dati-dati ngamin katang ko ilalakata. Naruamak nga awamot sa balik kadwamit ito kininanan. Agsuksukatak manong Nemi. Nekat kun arwatek, nakabrak at nakapanti aklayangan, idibigla nga da sumurek. Oh! Chong! Ay ka nagkikis. Diyos ko! Saan Chong? Ah! Nagkikisak ko mang manong Nemi niya alis to ng gamat itingiwat ko. Impaidanak iti kama manong Nemi. Pagkasta unayin, iti bamsaakan nan, iti barokong ko. Agulgulagulak, danog-danog, iti bukot na manong kabi at nga nakapot, tingiwat na, una nakapot, ti may sa nga nakulap na tingiwat ko. Pinandagan nakataktakal, ti bagina na nagsen. Edit na panunot ko manong Nemi kagaten tinakulap na kas tinaramid ko idi. Kinagat ko. Aray! Isumag nga nagikisak. Aray natin na! Manong Nemi dinanog na kindindichan ko, tirusok ko. Nagsakit. Kasla mapukaw konti puot ko manong Nemi kaputi sakit nga narik na. Ngem. Napuutak pa nung Nemi. Nga dabigla nga si Mrek, edi salad nga yan. Ti magilasinak at idug ti buok na kin nakakipis. Amuklat tayo din manong Nemi nga ni Carlo. Naglaban da manong Nemi kini Chong Roman pasare madanog ni Carlo matulid. Kastamat manen bumalas met ni Carlo manong Nemi. Nakaruwardan ti kwarto at dadan ti salas. Iti salas manong Nemi at dagaim sa jet nakadiso nga paltog. Ni Chong Roman. Ginamardan na ti paltog. Naging inagaw dan ti paltog. Adon dagiti imarak manong Nemi ngem awumot ti aganawa tamubuteng da. Iti pa naging inagaw da ti paltog manong Nemi. Nagkanalbuong. Bang, bang, bang. Nakiktutak laing nga dita. Matulid manong Nemi ni Carlo.
Ngem, saan nga isot na puntaan manong? Gabuta, ni Chong Carlos manong nemi, iti nakakita, ti agar aruyot nga dara, iti buksit na. Aging gana arinoknok, natulid. Isugayam tin, nakaiturungan ti bala ti paltog manong nemi. Manong nemi, isumatente dating ni mama. Tinaray ni mama, manong nemi, tinariknuknukan nga tiyong roman. Inarakop na, sino tang papatay kay Kuana? Sino? Intududa, dyan, timarayan, nandiyan ay, nandiyan. Imasudagak, mang, aksidente lang na pasamak. Naging nagawan na ni Carlo ti paltog ni Chong, Roman. Siguro, bigla, nag-aksidente nga nakalbit, ti paltog isong... Dahil siya ka ti bagbagam, nga Carlo nga aram ka ka. Ti hayop, pinatayin na ni Roman. Pinatayin na ni Roman. Dimteng dagiti pulis agraman ti ambulansya mano. Dagiti pulis ngayon daluan ni Sargento June mano. Ket na'y matangak no kasano. Ti kaadda ti ladingit iti rupa na ken pungtot manong nimi. O sino man ti nagpapatay ti amak. Mamansa nga rin bukit siyem na papatay. Ayop! Ti po'y amak ti pinapatay na. Buti-buting kumanong nemi naglamang ako. Sampulos nagtal na ti panunod kan riknak mano. Aumet ni mama, gabuti si Murot, iti ambulansya. Natay lang aro din, nito Ramon, ambulansya, dapay lang in hospital. Kung nagtupay ngamin, kada dyan at siyang Roman, timang riribok ti biyang mi. No, apay nga mi nga nakilibdib, di mama, kayong Kuana. Apay nga siya ti turungpal ni mama. Nakasaysayat ka nakalinlinis, nakataltal na ti biyag mi. Ini na kami pailayang ori ka sa nutrigan. Kat ni Carlo. Sa dinitan ti ayan ni Carlo. Turturog ko manong nemi tinagpampanunot. Jakpahin na nga, kabigatan na, so pala pa nakaring ko. Adan ni mama. Mama, nakamansaya ken ni Roman. Ayop de dyan nga, Carlo. Mama, siya, amis mo tinakakita tinapasamak. Nagpagpanak nga rin namas ni Chong. Imbag tadimteng ni Carlo. Nagrangat na. Nadapaldog ni Chong. Nagamatan na, naalan na. Naging nagawan na. Aksidente siguro, mamang, nga nakalbit. Kat iti tiyan ni Chong, timamaan ti talo nga bala. Samon nga salak ni Bonpay, protektaran pila dyan nga Carlo. Sa nga bala. Uret na natiliwan. No sandang inanawa ni Sargento June, baka napapatay na kuma. No saan inanawa da kitipada ng pulis. Ang imsangan pa ti pagbaludan de jay. Gabutamok ken padcheck nga papapatay ni Sargento June Suna. Manong Nemi, saan ka na pa nagbasa? Napanak iti presinto. Tinakay baludan, temporaryo ng baludan naman ng Nemi kini Carlo. Abay, ano ba sapul mo, miss? Hindi ko makarlo. Bisitahin ko ma.
Manong Nemi, ito nagbaitan ming rehas. Nakapagsalita kami. Carlo? Judy? Iti pa nang isalakan ko kin ka. Nakapatayak. Sa mong inrantasan ka di. Nakita, nakasagarak to agbaling nga saksi nga mangibagat tinapod mo. Carlo, agaman ti pa nang isalakan mo kanyak. Iti pa nang ramas kanyak kada dyan at tiyong Roman. Gabo kanyak, nakapatay ka. Malagip mo ti bagakan ka. Ore kas tuyak lang. Nakasagana ka pumatay kan matay. Masaliknibang ka lang. Ngima mo, malagsid nga kahit na nga papapatay ni Sargento John. Amok, palungsong da kita pagbalutan. Ngayon sakto tagsaksi. Nagyamanak na matulungan na. Numadang ito ti kaso. Sorry, Carlo. Nung siyak matiga po na no, apay ka. Nagbaling ka kriminal. Kan posible nga mabalot ka. May patulod ka sa Gemonti. Hagananat ka. Gapat talaga nga dadagas nga pagpangapin ni Sargento John kang ka. Wala may dagdami naman ang gananat. Kahit ko may panagnek, na aksidente lang tinapasamak. Awan ti gandat ko magpapatay kinip. Tataruman. Yung nasumanda ito ti gasat ko. Awan ti maramit ko. Jack amo manong namin no anya pamuspusan ni Sargento John. Tapno na yung tagat mapapatay na laeng ni Carlo. Manong nemi. Kapatamang mangig ko iti pangtana nasakbay nga may tabon ti bangkay ti amana. At damat sumarunong nga matay may mansayang. Ngam na itabon ti bangkay manong nemi nga dapay laeng ni Carlo iti pagbaludan. Manong Nemi, awan tinakasagana amang tulong kini Carlo, tawan ti rumwara kabagyan. Ng bedeng met di gobyerno manong Nemi amang ten iti libre ng abogado isuna tapno rikastakat masalak na iban lang ti bagyan. Nagiti tagapaw manong Nemi, nagboluntaryo da. Kunak, nagasagana nagsaksi. Tapno rikasta, ibagak no anya ti pudno nga napasama. Hindi makadakas manong Nemi. Imay ni Sargento John dito ibalay manong Nemi at ay diri mama. Kahit kakasalita, Judy. Sargento. Ito ko nga mga sagsaksikan to, ito pa nakadangag ti kaso ni Carlo. Uwen, talagang saksek to Sargento, ibagag to ti pudno. Anya ti kinapudno. Kinapod nga, nagpagnaban na karamasan ni papang mo. Isa na nakniban nakla ni Carlo. Nagkabil da. Nagdinanugan da. Aging nga, naala ni papang mo, ti paltuga nakaparabaw iti center table nga nangibat siya na. Nag-inagaw lang ni Carlo, kabayatang ti pa nag-inagaw da. Aksident da nga nagputok ti paltog. Dito ti pudno sa rento. Isunto ti bagak. Ngayong santong iso ti bagam. Ha? Noan niya ti bagak, kanibilang ko nga ibagam, isuntot ibagam. Tano saan mo nga tungpanin ti kayat ko? Matay ka nga gina. Ah, ha?
Abag isumat manong name nga duwang pulis tinangigam kini mama. Hay, hindi ta kasaw na Carlo. Tiluban nyo. Ipupok nyo. Ano ti basol ni mama? Apa yung pinakamag mo ka nagitipadam ng pulis? Nusan kang tungpal ti kayat ko. Among latanuan niya't mapasamak kini mamang mo. Mapapatay suna. Ma-rape sa dapala papatayin. Dakas ka sa reto! Agpadpada kayo nga gaba nga dakas! Dakas kayo! Masabol nagtungpal ka kaniyak, Judy. No kaya't mong agpaot pa iti biyagyo nga kina. Masapol nagtungpal ka. Manong name kasla makulkul ti panunot ko iti day di agundaway. Kasla bumtak ti ulo. Kanya tirumbeng nga ramidek. Sa anak to nga gapir, sa anak to nga pagpakita iti korte. Iti day ta kabigatan na kapanakadengag ti kaso manong name ni Carlo. Ngayon kasanon ni mama. Sino tirumbeng mang tulong kaniya ni Carlo at naman ti pagbaludan. Kaya isunto ti kang runan nga. Diyos ko, tulungan na kuma. Tulungan na kuma, Lord. Tulungan na kuma. Manong Nemi, dimtengen ti oras. Jakban kayat ti mapan ng pulis ti may nang pick up kaniyak manong Nemi. Tapno mapang kami iti korte. Hindi makita nak ni Carlo. Diyan mo, naragsak kung saan. Namnamay na siguro manong naming ibagak, tibudno. Tibudno ka napasamak. Kamti din na mo. Isak ngayon salakan natin namin adun na gundaway. Isak ti mga magkan ko na. Nasakit man nga ramidak manong nemi. Nga magagamit kan patahin ni mama. Kaslang itagpilpili na sino ni mama. Ngunit lalaking ipatpatag ko kan maipatpatag kanyag. Iti siya kun manong nemi. Iti naipan iti witness stand. Pinagsapatadak nga bagaktipod no. Ngawan ti sabali, no saan nga po. Kalpasan naman ng nemi. Pinag-istoryada ko to. Karedi nga daw sa dinutayan mo. Simang patak nga nagapu di eskwela. Apo, nadanon ko ni Chong Roman iti salas. Dilamag ko na sa dinutahin ni mama, imbaga na dalang na panaginatan. Imbaga ni Chong ada, mamirienda, nga ginatang na. So nagturong ang iti kusina. Nagmirienda ka. Kabayatan, di pa nagmirienda. Pagamam ta nakangega iti kadabtuog iti salas. E di mapangko kita nakita ni Chong Roman nga gabgabuta kini Carlo. Nakadanon da iti sangon ti balay kabayatan nga gabgabuda. E di nakita nga da inasot ni Carlo nga paltog ket pinaltugan na ni Chong Roman. Manong nemi? Kasla mapugsat ti angas ko iti dayta nga parte. Nem na ibagakon. Binaligtad ko na iti pasamak, manon nemi. Bala ka na si puta ka ti makder ni Carlo nga mangibaga nga saan nga pudno. Timbagan. Magitaglat na manong nemi tinuksaw ken sakit tinakam na kanyak itinarabid ko. Nga pulos ti makder
nga nangisaks nang ibaga nga sinalakniban laing ni Carlo Tibagina. Aw man pulos ti natured nga ti Macder nga nagsaksi nang ibaga nga aksidente laing tinapasama. Nga po ito na ita manong naming nga panagsaksi panag-witness ko. Lamin pinsanan nga na imamag tiga sasahad ni Carlo. Pakawayan na Carlo. Ang ngangabit ngamin kan patay ni mama. Papatayin na ni mama agraman kanyak no saan ang agtungpal ka na kuwata. Pakawayan na Carlo. Kinon ko naklay ganitin agam ko manong na yun. Sidsidirin na ti konsensya. Nang ro na lang aro din, hindi may padamag. Nga nakumbigtaran ni Carlo. Mabalod ka no, manong nemi, ditong palbiyag. Kaya ituludan sa Diamonte. Kahit ko hindi nga kasarita, manong nemi. Kahit ko hindi nga kasarita, naman mismo agpakawan kan ko na. Kaya't kong ilawlawag kang kuha na ti amin. Kaya sana kung nga ikanpay ti gundaway. Winayawaan da ni mama. Back to normal manon nemi ti biyag mo. Kabayatan nga da ni Carlo nga karo ti basol na iti pagbaludan. Nga dya ka mo no anyan ti kasasad na sadyay. Intuloy ko tinagbasa manong. Kahit ko ti makapagturpos. Intuloy mat ni mama manong nemi di nagtrabaho ti parlor. At nagdigon daw nga saan ko may concentrate ti pa nag-review, ti pa nagbasa. At nagdigon daw manong nemi nga maligip ko ti pasamak. Kas lamang mangig ko ti pa nagsinsidir ni Carlo kanya. Mag-itkit at paisunay iti tagtagain ko. Banag manong nemi, ay magsasalutsudan ni mama kanya. Apay kang kanayon kang tagtagain. Apay sangan simpang titurog mo, anak. Mama, sa sino ko mati na simpang titurog na, itikas kanya. Kas kang kanya, ako rin ti problema ta. Awan ti problema, mamangam siya. Sidsidirin na ti konsensya. Anak, rumig lang tinaramid mo. Ti pa nang salak ni bukan niya. Kontra katakwada. Apay nga awan ti mangtulong ka na mamadap no. Mabalinta kumamat nga idarumid ha. Ito niya kaso. Iti pa nang kamagdakan ka, illegal detention. Ti pa nang butbutang dakan ka. Anak, awan ti laban ta. Awan ka diti mabalinta nga sidgan, mama. Awan. Awan ti sabaling nga na may dimanak na di mangipasnek ti panagbasan. Ni Carlo, naibalod nga di na oras, rubang na o nga bata kriminal nga saan. Saan nga po no timbaga, aksidente nga nagputok ti paltog, oray pa'y. Isong nga tatakim malbit. Idin to ta, nityong romanti nakaigam ti paltog. Saan nga ding aksidente matlaang nga isot ng kalbit, ti paltog, isot ng pupata ti bukod ng abiyag. Libati mo tinapalabas, anak. Diyan tangang kita umaten ti mga ribok ka na ta. Maasulyo ti amin, mama. Imbaga kada ka idi nga saan kayo makidenden na, makiliblibin na dyan nga tao, ta drug addict, kuno drug puser. Kasta kumabay ti baga kidi, may isang drug puser. Anak, lipate mo ti amin. Mama, kasano nga agtal na ti panunot ko? Ikarkararag mo laingan.
kiniapo Diyos. Nga nasya na kanahin ti kasasad ni Carlo ti pagpaludan. Ngawang kumatidaga sa mapasama king kuana. Ken, ore kas diyaman tining komputer king kuana nga tungpal biyan. Sabay ko mata, may babawi. Sabay ko mata makarawari ti kapitan na panawin. Manong naming karigatak ka ng sangot kinapudno. Nagbasa ak takasapulan. Fourth year college sa din manong nami. Tultuloy mat ni mama, tinagtrabaho ti parlor. At adagidi gondawi manong naming umay nakpasyaren ni Sargento. Ngem, awang pulos ti marik na kayat kang kuhanan no di ka tumuklo sa dilangit ti gurak. Iawawak la manong naming no dadaka sa pagkapan na kanya karamidan. Pakapakidnap na kuno na. Uno, ramisan na. Edit ang nagdinamag manong naming nga nakalibas ni Carlo iti pagbaludan. Diyos ko. Apiso mama? Well, nangig ko di TV, naboy ti TV. Nangig ko ti radyo. Napasama ka no ti rayo. Iti pagbaludan. Ti kadada iti kabano, madamada ka nung agkalkali. Doda ka nung naggundawi nga, naglibas. Ngim iso ka do lang, nakalibas, tanatay di kiti kakaduan. Ano kasta mama? Amok no niya tirantana. Ano tirantana? Baka, madamag tulangin nga, natayan ni Sargento Jun. Manong nemi, iti na minsan ang gundaway siyak iti nangibaga ka ni mama nga siyak ti mapan makitsanda. Tapos nga siya kamarita, dati-dati nga do kahit makita tiyandaan. Mama, basta kahit kung siyak ti mapan. Oh no. Tada ka din naman yung pakakitaan ka ni Carlo. Basta siya timaman, mama. Napanak man ang naming kakitsanda. Dagiti kargador, imasid ka kadakwada. Ay, mabalintag sa lutsod? Uy, maganda nga saan? Basta ba napinas ka balasang tag sa lutsod kanya? Kargador ka? Nanumula kargador? Kadway din ni Carlo? Amo mo ni Carlo? Amo? Malagip ko. Abong gayam. Si kagayam din ang imamag kang kuwana. Nagsaksit against kang kuwana. Diba? Nadamag ko din nga naglibas? May ka din dito eh. Sampay nga nagpakita dito eh. Tamok. Nagpakita dito eh, delikado. Kas makita, tiglawlaw. Ada di pulis. Awan ka dito among nga mabalin ng pagtarusan na? Awan. Sige nga rin. Saan ko na dadlaw man ng name kabayatan ng pilpili at tigatangit? Adem masadig kanyak. Judy. Abang nga nagtitut ka, nakakita ka niya. Sargento. Daman pa lang umaga magkitsanda. Dati-dati man. O ano may kakali dito, tagdamang kakarigit kargador? No sa dinut ayan ni Carlo? Iti mabingit. Madamag mong tulangan nga natayin. Nasiyat mat na naglibas. Tano jak kabaylan nga papapatay sumula, iti uneg. Iti namin agundaway na ramid ko. Baka dito'y nga matay. Si katirumbing nga matay sa nito. Di ka lang mabain. Pulis ka. Si kamit tagbaling nga. Managdagdakas. Pudno nga pulis. Kontra kini Carlo nga pulis karakter. Baka si kagbaling nga pulis karakter. Daka itirumping nga maungaw di ti lubong.
Idaw-dawat ko. Nung nagkita kayo to ni Carlo kanagsawa kayo, sikat madamag ko matay. Naturod ka. Nadadum di ba nagdildilam? Idaw-dawat ko nga sikat ni matay. Pinanawan nakmadlang ni Sargento Manong Nemi, gandat ko'y din ti agawid, idadamang kamakam kanya ka kargador. Judy, kargador kamet? Sapsapulam ni Carlo? Wen, aday bagak kang kapakasarakam kang kwala. Dito magananat ka ha, nagturong tiyay. Baka sipsiputan na ka na polis. Ibagakin ka kay masapol na gananat ka. Lepas pangal daw manong nami dagpakadak kini mama. Paano man rin? Kakaso na bakasyon. Ada pa manak mama. Hago o nagwarang-warang. Amangan no. Di mo kadi amo nga sa alaangan ni Sargento ti sapsapulan wanuwanteden ni Carlo? Pati si ka. Mama, abitin mo ka di mapanood deta? Mamag mo isuna. Binaligtad mo na kiti pasamak. Ano tinam na maam nga ramidan? Ay, itanak ni Carlo, mama. Ay, itan na ka, di? Yung patsyan ka, di pa lang ay itan na ka? Kalpasan nga. Mamag mo isuna. Mama. Sige, mama. Inakon. Papanam! Di talang di nagpakadanagan. Manong nemi kas bilin ti kargador masapol na gananadak, masapol nga awan ti makasurot kanya. Ingkarigatak tinanglikaw manong nemi. Tapno sanda pagarupen nga sadya ti papanak. Ingkarigatak tinagna itilikod, iti kumbento. Kasadya ti bagada manong nemi ngayan ni Carlo. Ngim sinabat dakmat manong nemi di kiti aduan nakagalot nga aso. Isot nakakita nakadlawan na kanya kada tao manong nemi ti likod. Imadapadi manong nemi ni Father iti na magsardan kada kiti aso. Nakita nak. Oo, iha. Api nga mga daka dita. Nakalawlawa ti sa ako ti simbahan nga pagnaan. Father, isak ni Judy. Mabaling ka din kakasaritak ti Carlo. Adda ka no ditoy? Sige, iha, mabit lang ron. Taluktak, di ba nga gate iti likod? Manong nemi. Diyak may isarang tirupak, kabayatan nga masasidekak, iti ayan, ni Carlo nga nakatakder. Nanukas tang sirpatek, nga lakitain tilangan na kaslaw apoy dagiti matana nga naiturong kaniya. Nangarunan lang arodan iti pagunyan na, anya ti masapul mo. Anya ti masapul babae nga sinanaknibak insalakan kong imamagnak. At palang rupa magpakita kanya. Di mo ka di mapanunot nga posible nga damat dagas nga ramida kaga. Carlo, may nagdudumawa na, di ba makawan? Makawanan lang ko, ma. Di mo kanya mo, nga anuan niya marikrik na. E di madamang nga balbaliktanan na kiti pasamak. E di kanda iti korte. Nagpatulungan kang kahidingin baga, kang nga tulungan na. Tapno madalusan tinagan ko, nga, ano tinaramid mo? Ang dadagin mamagnak! Kabayatan nga aramidem, timang balbaliktan ka na iti pasamak. Dinurdur mo ti pusok. Judy. Tsak pulos pagarupan nga maramid mo ti kasjay. No kasano nga sakit na marikrikrem kabayatan ti naramidak mas pay kaniyak na jak nagugustuhan di kitimbaga Carlo. Anda ni mama iti paggaan. Ngan saan ko atong palin dagat papatayan na ni mama ko. Makawasalak ko ma. Dahil ako matikayat kong ibagagang ka.
Nadanak ko matigundaway nga nakasarita kang kasagbay ng baon na kang jamunti ng tsak pulos na ikanitigundaway. Di man nung atawan ti kadam jamunti kas tamat ti kada. Kas tamat ti kapahot na sinsidiranak ni bukod ko konsansya. Sala nga sikat ang rigrigat pati siya, Carlo. Nga ba tinaramid ko? Amo ka makuhatan na ko rin si kamat kumatanda ka niya. Anday ti paggad ni mama. Tanusan ko nga ramidan di kasgay, papatayan dati inang. Manon na minapaot day tanganak panangulit-ulit apa nang ibagat kinapudno kamayat nga duwag-dawat ak di pamakawan. Nagbaliw manong nemi titsura ti rupa ni Carlo. Siguro maawatan na dagiti pasamak, maawatan na ti sitwasyon. Inulit ko lang tinimawat ti pamakawan. Wakawanan na ko, Carlo. Nalpasan ti amin. Ti problema ita. Kasano nga madalusan tinagan ko. Malukatang kami nga ti apay, malukatang nga tapay ti kaso. Tapno baliwang ti testamentom. Mabalimpay nga ta. Manong name ni Father ti sumungbat. No baliwang ti sumuko iho. Kat may kidaw nga malukatan ti kaso. Ang imin sumuko ka. Iti pa naglibas mo, nanayunan ti basol mo. Digad kahit na sawan Father nga awanan, ti pamuspusan pa. Awan ti imposible ka na po Diyos iho. Ikamang tati amin kan kuha. Manong Nahimi, gabata na siya ata nakasasarita ni Carlo. Carlo, mabalik ka din nga rakupin. Araw ko pamtikas kanya. Tulungan ka. Basta nyaman nga may tulong kuhin ka. Agraduarak ton. Adan ton trabaho, mabaling nga ramatik to rita. Trabaho, ang posible nga, umasaligtan yaman nga. Asin naman nga mabaling nga sigandap, no? Nalataw ton ti amin. Ani kami ti panggip mo nga pa'y naglibas ka. Awan ti panggip ko naglibas. Ngayon nagkanak ti kundawin naglibas. Sa alat nga sumarting da dyan nga Sargento John, uri adda ako ni Timonti. Talaga kayat nak. Kayat nang may padamag mataya ko. Iso nga. Aging kasi bibiyag da dyan nga Sargento. Ahamad kang tal na pulos ti biyag ko. Sungalak na ito ang kundaw hilangin. Tap na baliw ang mitag agsango. Kumporme kata kami timatay. Pero matay ako nawanin ti problemak. Kahit mamatay so na. Adada nga kumaro. Kumaro ti basol mo. Saan nakabaybayan niya po Diyos? Lumtaw kat lumtaw tulat at kinapod na. Manong Nemi, nagdinamag siguro nga namuan da Sargento Manong Nemi nga adda ni Carlo iti kumpento ng simbahan. Nga reta tiga po na Manong Nemi nga sadyahe nga napan rin maut di kiti pulis. Ngayon nakalibas, naliklikan ni Carlo ida Manong Nemi, tawan nga rin tinapapatay kinatiliw na. Ti makatakas Manong Nemi,
Siyak tinapanunot ni Sargento nga ramaten tapno mapasuko na. Pinakidnapnak manong nemi kadigiti pulis. Imbandak iti maisa nga lugar manong nemi nga diyak kamo dahit nga lugar. Manong nemi. Hayop ka nga talaga, Sargento. Hayop kang patpatay nga gama! Imposible nga sana kang umaisalakan ni Carlom. Ngayon no saan na kang umaisalakan? No saan nagpakita? Ha? Matagikuha ka, Judy. Sa kanto, pasublat ka na giti kakaduwak. Sada kanto papatayin. Laglagi pa, ada nakakita ti panangkidnap nyo kanyak. Sino ko ma? Iti mabaling nga makaitured ngagsaksi. Sapsapulan nakita ni mama. Agpatpatulong ni mama kadagiti po. Agpatpatulong ni mamang mo kadagiti pulis. Da kami man nga pulis. Ayop kayo nga pulis. Da kayo madgaim ti dakes nga pulis. Haan nga amin nga pulis kay dakes. Makasapul to ni mama. Itinasayat nga pulis kung may magpapatay ka na kayo. Umay dak isalakan na giti nasayat nga pulis. Ayop ka, Jun. Ayop ka. Awan serbit ti kinagwapom. Nagugwapuwak ni Carlos? Carlo? Awan pulos na makaartap kini Carlo. Talaga. Gabot ang ikisak manong nemi inaramid da iti inaramid da manong nemi iti nangapot iti rupak hunungiwat ko binarabadan nak sa anak ko nga makapagikis. Manong nemi 30 minutos siguro ang tinapalabas iti makangigat iti putok. Agsisinukat nga putok manong. Diyos ko. Sino na ginaglalaban? Ningata, Carlo? Ngayong pangalaan ni Carlo, ti paltog na. No makapapatay man ni Carlo. Hanggang ding ad-ad nga. Ni Carlo nga paiso manong nemi ta kalablaban ni kiti pulis. Binilang ko na kiti pulis manong nemi walo damat laki dia. Pagkaramanan manong nemi ni Sargento Jun. Manong nemi. Iridahan mo makita pala nga batit ti paltog nga aramatin ni Carlo. Nga madamdama pa nakita at indugmatin ti paltog na siguro nakaagaw. Hindi makangigak ti Serena di kiti pulis manong nemi. Pulis? Pulis ti umay, pulis man di kiti kalablaban ni Carlo. Agkikisak ko nga, agpukawak ko nga, naambungan met, naapot met, nabarabadan met, manong nemi tingiwat ko. Agulgulagulak barbarin ko nak na makarukatan, ni Mawan. Higing ka manong nemi, na nakitak lahingan nga dududuan, di kitag pimpinal to. Dalahingan Carlo manong nemi kinig Sargento Jun. Sargento Jun! Ayop ka! Sige te ayop, Carlo! Ag may saka! May saka matan! Ano nga may saka matan? Kaduwak na ginisimbang pan nga polis! Saan nga amin nga polis kadkadwam! Kas nakita, kakadwa na gini polis! Kadwa na ni father! Ha? Ayop ka! Pag-ibusin ti kinadagas mo, Sargento! Hindi pa ilang umbingta nga talaga nga dumteng ka nga dakas. Hoy! Si Katipud nga polis! Polis karakter ka lang! Si Katirumben na matay! Ori si Katipud nga polis sa kongkunam! Paanong nemi na matangak di pa nagpinaltog dagiti doa? Natamaan ni Carlo. Carlo! Kunak kumangam jak may pukawatan na para batang tingiwan ko. Nagkatawa ni Jun manong nemi, kabayatan nakita na nga natulid ni Carlo. Idi umasunag manong nemi ni Carlo tapos ni kastagat siguraduan na nga matay. Idi umasunag ni Sargento ka nakuma tapos siguraduan na nga matay.
ni Carlo. At namatan ng pugkaw kang kuwana. Sargento! Ingatom na kita, imam! Ay! Punisak pa nakaskata kayo! Ingatom na kita, imam, kunak! Gabutas hanggang tungpal manong nemi pumaltog, pinarakpak ng prak! Oh! Manong nemi kasta unay, iti panagaruyot ti Dara, ti Bagi, ni Sargento John, kabayatan nga agdiso ti adu nga balay ti Bagin. Maragsakan na saan, kabutawarin ni Sargento ng ni Carlo. Adatama ni Carlo ka. Makasao. Nakita ko ni Mama, Manong Nemi. Mama, umasa si dagandayan ko. Iso dagan ni Father. Mama, inikat na Manong Nemi ti barabat ti. Ngiwat ko. Nimat Father, Manong Nemi ti nangikat iti panakaigalot ko. Mama, Mama. Anak. Ni Carlo. Napuntaan ni Carlo. Ararayatin dan. Siguro, itaray dan babayin ti ambulansya. Ni Sargento, baka nagsatanitan ti Anges. Father, nagpasan ti amin niya. Unang agsublimanin ni Carlo iti pagbaludan kas pagarigantasan na nga numalasatan na ti sugat na. Isuday dyan ni Carlo, nakatakder. Sarapaan na ti tiyan na. Ha? Besa lang ti sugat na. Umahin dito eh. Nabigsa pa ilang. Siguro hanggang nakaharot na pasama kang kuala. Manong nemig ka po tanawayaan ako timaraya ko ng sabat ka ni Carlo. Carlo! Carlo! Inarakop ko manong nemig. Oh, Carlo! Masabal nga may pangkat sa ospital. Basit lang na ito eh. Inrantak lang ka nagpatulid. Tanaw masidag kumaitan ni Carlo. Siya kumati nakapapatay kang kuwana. Pinasabtak kumati ado nga pala. Ang magyamanak, tasang na siya nakapapatay kang kuwana. Carlo, masabal nga may pangkat sa ospital. Numalbali yung maukagan ti kaso. Dahil ka nilang aron ti kaso, kita dumat na papatay mo. Sa nakababayan niya po, Diyos. Ada ni Father. Nga isotip, mangtulong kanyak, nga mangisidag kadagiti. Nasihat nga dahi ti gobyerno. Huwain, nagasagagan ang itan, nga mangibaga ti pudno. Mabalot aklat. Hurayek, ti panakawayawayam. Carlo, makapagturpusak toon, adan toon trabaho. Kasano na mapayag? Hurayek lang, ti panagsublim. Gapatay-patbatay ka, Carlo. You're my hero. Manong nemi balbaliw nga nangyagiti kaso kare di pa nakaibalon ni Carlo. Nagsaksiyak na manong nemi nga nangimbagan iti kinapudno. Ngem, karagiti na inayo na kaso na manong nemi na kumbiktaran metlaen na mabalod iti saan nila tong palbiag. No digat sa nga pulok it indi maging ganat 21 nga tawen manong nemi. Nanagsaka ka na malubos kan kuana iti ipanda ni Jimonti manong nemi sublida. Carlo, urayek ti pa nagsublim ti wayawayam. Agamanak. Nana? Mama ko nam. Mama. Saan yung baybayan ni Jody? Uy, agturbos to, palubos ti apo. Adan tumaten trabaho na mga asin na po Diyos. Reseton ti kasasahad mi. Uray niyo ti pa nakamayawayak. Nagsimsimpetak. Tapno, mapaluranan.
Manong Nemi, nagturpusak, nairwar ko di board ko, nakastreka kit trabaho, adan duwa nga tawen, Manong Nemi, agtab-trabaho ang. Anak, urorayam ka nga talaga ti panagsubli ni Carlo. Apay ma, ado na kita karanam kang ka. Karbo magat agragsak, agkasawakan, ni mat mama. Ado nga agpeso na kita karanam kanya, nga nasisyati ka sa sada. Angim, kasanon ti karik ka ni Carlo. Matamad na kiti karik nga sa nga matungpal. Agbagbagay ito ko na malasang. Kasanon no, damag ko kit talagang kumarkaro ti kasasada sa det. Kang kanawin nga may ramaraman ka no ti rayot. Yung kari ni Carlo ti panagsingsingpit na. Kansahanak man nga sa gatsarda ti panangikarkararan ko. Nga, iti kabitan nga panawin. Mawaya-wayain na sunod. Manipod ka din na pasamak iti lugar mi Manong Nemi si Maya at timbal na. Ta awanan di kiti rinuker nga da iti gobyerno, awanan di kiti rinuker nga da iti PNP kuno armada ti pagilyan. 5 nga tawen Manong Nemi nga kaadda ni Carlo iti pagbaludan. Iti may sa malem, Manong Nemi, orornosan na kiti kamit ko, tapno gawid akon. Ito rumuara kong tibisina, Manong Nemi. Agturong ako ni tinakay parkingan, ti service car ko, nga butada, matanakot sa. Hindi makikita nga da nakatakder nga. Lalaki Manong Nemi, nakakipis. Natindog tibok na. Nakatalikod? Sino na ito? Kaingas kataktakder ni Carlo? Di sumahong Manong Nemi nakiktutak. Carlo? Hi. Agarara pa pagkadalaan? Pikas na tilangam. Apay nga tidugmanin tabuk mo. Week lang da ito eh. Kahit ko lang tagsublit kasi dati. Nga pa nakakitam kanya kidi. Nakakipis at itug tibog ko. Ragid darwatek. Sika ni Carlo. As in, ngay dadamo na kamama mo, siya ni Carlo, kargador tiyandaan. Saan na si Carlo? Gabot tibot-bot no Carlo kat adati pagbaludan. 5 lang atawen. Nagsingsing petak. Babayin titulong ni Father. Nakadanon, di ba nagpagpakasik kan letter of request iti Malacanang tapno may ramanak karagiti mapaluran. May kaniti pardon. Kakadi nga talaga ni Carlo. Abay na din ang arakuwan. Carlo. Saan lang arakop Manong Nemi. Gabot na dahito palang tidamo nga amalan ni Carlo dagiti lips ko. Tibirhead nga bibig ko. Carlo. Tagtagainap ka dilayang ti amin. Sana tagtagainap. Nakasarita ko ni Father. Sakbay nga gritiro, isubalat mangkasar ka data. Adangarot kumarot ipakasar mo kanya, pangalang morti kwarta, pangipanam kanya kabalay. Di siya ti sumangpan di balay yun. Naamok mo tin nga, saan kaya kaskasera, kabayatan di pa nagtrabaho, nakaala kayo ti house and lot yun. Kaya't mo sawan, siya ti sumangpat iti balay ti babae, ngimbas kong masikat mga sangbat kanyak, mat balay ko. No kaya't mo hanggang ka ti tiyandaan. Tagsubli ka kas kargador, manang trabaho. Malaksidan, no? Kaya ito ni Father nga i-recommender na di magsukat kinkwa ng balinag to sa sakristan na. Ex-convict na sakristan? Mabaling ka dito may kilogan iti kotsem. Let's go. Carlo.
Manong Nemi nagkalay sa kami kini Carlo. Ni Father nga nagtulong ka na kami, sut ng kasar ka na kami. Kahit agpeso sa tinungarod ko matipagtungpalam nga pagganan ni Carlo no saan nga dito balay. Si awat mat ni mama, siyempre. Awarin ti problema no kastana. Tilang problema mo ma. Nantun ka anong agsikukak tapno adabu ko yun. Tapno isang tut obrayo nga mangiwan ti apu ko yun. Manong Nemi babae ni titulong ko ken tulong na kita mamumi nagasarita mi ti mayor itiya lugar mi. Ore man pa'y kasi dyan, nagbating lang at grade 3 manong Nemi ni Carlo. Ngayon inala ti gobyerno, nagbaling empleyado, iti tiyandaan. Isot magkita ti peace and order, cleanliness ti tiyandaan, manong Nemi, supervisor ika nga. Empleyado ti gobyerno ti asawak manong. Empleyado akmat ti pribado a bangko. Manong Nemi, ado di kiti makaamoy ti istoryami, kadagiti nakaipmatang gensaksi kadagiti pasamak. Kat no makita dak, umisisam da, kat no kuyog kami kini Carlo, manong Nemi, umisisam da. Nandaan kami ti dua nga anak kini Carlo, manong Nemi. Ni Carlo Jr., kastamatan kiniya. Dayan, nga ni mama, manong Nemi, nabayagan nga saan nagtatrabaho ti parlor, isun ti mga saskaso kada kita anak mi, no awang kami, no adda kami ti trabaho ng pagpada iti asawa. Manong Nemi, adda rin matlat na digidi gundaway amay pasubo ti asawa. Tadala tamat digidi tayo sutil nga lalaki nga mangkarit kan kuha na tamuda nga ex-convict. Madamat digidi gundaway nga tutupan na ida, nagtungpal-tumit lang nga digidi mangkarkarit kan kuha na iti adadda nga mapaniti pagbaludan. Ngayon, magbagakimot kang kuha naman ng naming iliklikan na di kita kasta karit. Iwasan namin manong. Dahito iti pagkasaritak manong naming kadagyaman una iti anos mo nga ng ornos, kalpasan nga inted ko king gada detalye. Kan thank you mat kadagiti amin nga nagdangag, kan iti comment. Maraming salamat po kada kay amin. Kan nasabi ko matandamat na ibatik nga adal, libliwakin pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and happy birthday. Tuyag yaman nga pagayam mo, Judy.